Kapag ako po ay kadalasang may nakakausap, nakikitang bata, ang isa po sa mga kadalasang tinatanong ko sa kanila ay anong gusto mo paglaki mo? Di ba po, gano'n naman tayo sa mga bata. Anong gusto mo maging paglaki mo? Kanina po, meron akong nakausap na bata. Tinanong ko siya, gusto mo bang mag-father paglaki mo? Katulad ko. Nung una sabi niya, ayaw niya, ayaw niya. Tapos tinanong ko ulit, anong gusto mo? Sabi niya, mag-father po. Sabi ko sa kanya, o sige, paglaki mo, bibigay ko sa iyo yung suot-suot ko. Alam niyo po yung sabi ng bata, paglaki ko, ay mamamatay ka na. Kinabahan po ako. <laughs> pangarap. Doon po ako gustong magsimula. Ano po ba yung mga pangarap natin? Yung pangarap po ng Diyos sa atin ay makasama tayo magpasawalang hanggan. Ang tanong sa atin sa ngayon, ito rin ba ay pinapangarap natin? At kapag pinag-uusapan natin yung mga pangarap natin sa buhay, hindi ho ba yung ating kapag maliwanag yung ating pangarap, talagang pagsusumikapan natin. Lahat-lahat ay ibubuhos natin para doon. Yung ating Panginoon po sa pangarap niyang tayo ay makasama magpasawalang hanggan, ibinigay niya ang lahat-lahat ng kanyang buhay para tayong lahat ay maakay sa buhay na walang hanggan. Kahit na may paghihirap, ang dulo ng kanyang paghihirap at pagsisakripisyo ay buhay na walang hanggan para sa ating lahat. Tiniis ng lahat ng iyon para sa kapakanan natin. Yun po ang pangarap ng Panginoon titiisin ang lahat para maibigay sa atin ang kagalakan magpasawalang hanggan. Ang tanong ko naman po sa atin, paano ba tayo nagsusumikap sa pangarap nating makasama ang Diyos magpasawalang hanggan? Minsan po nag-usap-usap kaming mga magkakaklase sa seminaryo po. Pagkatapos namin ng ilang taon sa seminaryo, nakita-kita kaming muli. At sabi ng isa, sabi niya po, nakakatawa no? Yung dating mga bagay na iniiyakan natin, ngayon nagiging sanhi ng ating kagalakan. Ano pong ibig sabihin niya? Ano ba yung mga bagay na iniiyakan namin dati? Yung mga bagay na iniiyakan namin dati ay yung mga pagpupuyat sa pag-aaral. Hindi matutulog kasi may exam kinabukasan, magdamag mag-aaral. Iniiyakan namin yung mga bagay na may mga pagkakataon na hindi kami nagkakaintindihan kung minsan kami ay napapagalitan dahil kami ay pasaway at hindi sumusunod. Maraming mga activities na dapat paghandaan. Lahat pong iyon, mahirap. Lahat pong iyon, tiniis namin. Lahat pong iyon, pinagsumikapan namin. At nung huli, nung dulo ng aming paghuhubog sa seminaryo, nakatapos kaming maligaya nagbunga ang aming mga pagsusumikap at paghihirap. Bakit? Dahil unang-una sa lahat, maliwanag yung nais namin sa umpisa, makatapos. Yun po yung pangarap namin. Kaya pinagsumikapan namin yung pangarap na iyon. Kaya anong na natanggap namin? Gantimpala ng kaligayahan dahil napagtagumpayan namin yung aming mga pangarap. Ano pong ipinapaalala sa atin noon? Na sa buhay po natin, hindi palaging magtatapos sa paghihirap kapag tayo ay nagsusumikap ng maigi sa ating mga buhay. Sa akin pong mga kamag-anak, kapag nagkikita-kita kami sa nung bata po ako kapag December, isa po sa palagi nilang kinakwento ng mga nan, ng nanay ko at mga kapatid niya, na nung buhay naman daw nila nung bata sila, hindi naging madali ang lahat. Marami silang mga paghihirap din kung ano-anong ginagawa para kumita ng pera. At nung nag-aaral na ng kolehiyo, isa-isa silang naglayuan sa kanilang pamilya para makapagtapos ng pag-aaral. Nagsumikap, nagsakripisyo, at ngayon, okay naman po yung mga buhay nila. Maligaya sila dahil sa kanilang mga pagsusumikap na napalitan ng kaligayahan dahil natanggap na nila ang tagumpay sa buhay po natin hindi ho ba yung ating mga pangarap talagang may kaakibat na pagsasakripisyo yung mga pangarap natin sa mga anak natin pangarap na makapagtapos ng pag-aaral makapagtagumpay sa buhay hindi ho ba marami tayong isinasakripisyo marami tayong ibinibigay para makamit lang natin yung pangarap natin para sa kanila at makamit nila yung mga pangarap nila. At kapag nakuha na nila yung tagumpay, hindi ho ba lubos na kaligayahan yung ating nadarama? Ang pinapaalala po sa atin ng ating Panginoon na yung ating mga pagtatangis, yung ating mga pagdadalamhati, yung ating mga pagsasakripisyo, kapag inalay natin ng dahil sa pagmamahal at para sa pangarap, ito ay magwawakas sa kagalakan dahil mararanasan natin ang tagumpay na ninanais natin. Ayun po yung sinasabi ng Panginoon sa ating Ibanghelyo. Kahit naman po siya sa kanyang buhay, nakaranas ng pagbibigay ng sarili, ng pagsasakripisyo. At anong naging dulo nito? kaligayahan ng muling pagkabuhay. Patuloy pong pinapaalala sa atin ng ating Panginoon na sa buhay natin hindi magiging madali ang lahat. Kaya ang paanyaya patuloy na magsumikap sa ating mga buhay upang yung ating mga pangarap at yung pangarap ng Diyos para sa atin makuha natin, matanggap natin, magtiis tayo. Ibigay ang ating lahat upang matanggap din natin sa dulo o kung kailan nais ng Panginoon yung kagalakan na nais niyang ibahagi sa ating lahat. Ano pong tatlong paanyaya yung napakahalaga sa ating buhay upang patuloy nating matanggap yung kagalakan na tagumpay? Una, napakahalaga maging klarado agad tayo sa ating pangarap. Pag naging klarado tayo sa ating pangarap, pag sumikapan nating makamit yung ating mga pangarap. At ikatlo, patuloy tayong manghingi ng lakas sa Panginoon sa pamamagitan ng pananalangin upang matanggap natin yung ating mga ninanais sa buhay na ito. Kaya nawa, Maging maliwanag po sa atin ngayon pa lamang ano ba dapat yung pinapangarap natin sa buhay bukod sa mga makamundong pinapangarap natin nawa yung pangarapin po natin katulad ng sinasabi sa Ignatian principle ang pangarap dapat ng buhay ay makasama ang Diyos magpasawalang hanggan the goal of our life is to live with God forever that should be our goal dapat nawa yun palagi yung ating pangarapin upang ito yung magdikta ng bawat desisyon natin sa ating buhay upang lahat ng ating gagawin may pagsusumikap upang makamit yung pangarap na iyon. At sa mga panahon po na tayo ay sinusubok, tayo ay nahihirapan, tayo ay pinanghihinaan ng loob, buksan natin po yung ating sarili sa presensya ng Panginoon humingi tayo ng lakas sa Kanya para tayo ay maging matatag at patuloy na makapagsumikap. Dahil po ang masamang espiritu, ang demonyo, lahat-lahat din po ay gagawin para pigilan tayo na makamit yung pangarap ng Diyos para sa atin. Kaya nawa, labanan natin ang masamang espiritu ng espiritu ng ating Panginoon upang tayo ay maging matatag para ating makamit ang nais ng Diyos, ang pangarap ng Diyos sa atin na makasama tayo magpasawalang hanggan. Amen.